Okay. Sugod na ta. Sugod na tag-arrange niya. Na yung set na yung bus ko. Never mind na lang ba. As service man nga to. Isa na so. Ako ko pero mapiktuhan ng trabaho. Nabitang usahay na ako. O nila may trabaho pa kayo. May ubos ka pero di dapat nga na ba kayo. Di na maka-inspired ng trabaho kayo. Always yung smile para sa mga client mo. Kaya mabati mo yung servisyo. O nasakitan mga nika sa mga subang department din lang. Never mind kayo. Mapituhan ng pagtrabaho. Naman po yung Ginoo na nagtanaw ba trabaho lang alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. Kung ito, huwag ko hindi ko happy ba ko. Nagkasuko ang trabaho. Dapat yun hingkalimtan doon na kaya. Di ka happy, hindi mo na kahiubos. Imo doon ang wadon. Para pag-entertain mo sa mga tao nga manginhanglan o tabang ma-deliver ni mo ba kayo. Alahin mo na mga kayo kuwan. Di ka kuwan ba? Ka-entertain of maayo. Kanang sigig o sigig panao. Good luck. Huwag dagang salamat. Sahay ito, makamahay ito ba? Pagbalita, nakaupan na ta. Ay, naging may sapi. Nihira pa, walang siyos. Pero, nakapaginoong tanaw ko. Trabaho ko po. Ako ko makasalit. Ilang? Akin pa rin. Darating rin.
Sabi ito, ay tayo. Ay, yun, pag ginawalay na. Lahat ng bagay may dahilan. Basin sakitan po lang, pero sunod na. Sakitan ka po.